Creamy tofu recipe. Kilala rin sa tawag na bean curd, ang tokwa ay mataas sa protina at fat ngunit mababa sa carbs. Ito ang dahilan kung bakit katanggap-tanggap ang tokwa kapag ikinokonsidera ang low-carb diet. Gagawa po tayo ng sizzling tofu sisig na creamy at maanghang na siksik lasa at pagkakahabi. Igisa ang sibuyas sa mantekilya or butter. Idagdag ang puting sibuyas. Ihalo ang hinimay na manok. At piniritong tokwa. Haluan ng seasonings at paminta ayon sa panlasa.
Lagyan ng siling labuyo. Hinaan ang apoy at idagdag ang puting sibuyas. Patayin ang kalan. Lagyan ng plain mayonnaise, at haluin mabuti. Lagyan ng spring onion. Ihain kasama ng mainit na kanin.